So for today, we will be discussing volcanoes. So volcanoes came from the Latin word volcan, which is the god of fire in Roman mythology. Bakit sa kanya pinangalan yung volcanoes? Kasi di ba during volcanic eruptions, naglalabas ng lava yung volcanoes. At ang lava ay pag tiningnan ay para siyang fire from dun sa mismong crater or mismong summit ng mismong volcano. Kaya siya pinangalan sa God of Fire ng Roman mythology. Now, volcanoes are landforms or sa Tagalog ay anyong lupa. Okay? Usually mountains. So, madalas talaga yung mga volcanoes, ang itsura din niya ay mga mountains. Okay? Where molten materials and gas erupts through the surface of the planet. So, ibig sabihin dito, hindi lang siya yung lava or yung molten materials. Meron din mga gases, rocks, okay, and other volcanic materials na nilalabas yan during volcanic eruptions. Yan. Now, we will be focusing on the different types of volcanoes. Dalawa ngayon yung i-discuss natin dito. This is according to volcanic activity and according to shape. Okay? So, let's start with according to volcanic activity. So, first, we have what we call active volcanoes. So, pag sinabing active volcanoes, they have erupted recently and they can erupt anytime. So, ibig sabihin, kaya nga tinawag na active, ibig sabihin, meron talagang volcanic activity na nagaganap doon sa mismong volcano. Possible na nung nakaraan lang ay nagkaroon siya ng volcanic eruption and anytime, possible din na magkaroon siya ng volcanic eruption. Now, ano ba itong sinasabi nating volcanic activity na ito? It may mean na nagkakaroon siya ng volcanic earthquakes. Okay? Merong nakikita yung mga volcanologists na presence ng magma na umaangat dun sa mismong volcano. Tapos may mga gases na nire-release yung mismong volcano. So ilan lang yan sa mga factors na kino-consider or chine-check ng mga volcanologists to determine whether a volcano is active or not. Okay? Now, saan ba natin mostly nakikita itong mga active volcanoes na ito? Okay? Dito sa tinatawag nating Pacific Ring of Fire. So, ito yung Pacific Ocean sa gitna. Itong nakikita ninyo itong parang pitch na yan. Ayan. Nasa palibot or paligid ng Pacific Ocean. Yan yung tinatawag nating Ring of Fire. So, dito, meron talagang volcanic activity at saka maraming earthquakes na nagaganap. Kasi dito sa part na to, maraming paggalaw ng mga tectonic plates. So, mostly, yan, kasama tayo, ito, nandito yan. Ito tayo, yan, yung Pilipinas. Okay? Kasama tayo sa nasa Pacific Ring of Fire. Kaya kung mapapansin ninyo, madalas na nagkakaroon din tayo ng mga earthquakes and then meron din tayong mga active volcanoes. Sa Pacific Ring of Fire, merong 452 volcanoes. Although pati sa ibang parts ng mundo, meron din yan. Marami lang talagang makikita na volcanoes dito sa Ring of Fire. Okay? And 75% nitong 452 volcanoes ay active and dormant volcanoes. Now, ano naman yun yung ibig sabihin natin ng dormant volcanoes? So, pag sinabi natin dormant volcanoes, these are volcanoes that are not erupting right now, but volcanologists expect it to erupt anytime. So, ibig sabihin, hindi pa siya nagkakaroon recently ng volcanic activity. Pero, kino-consider pa rin siya ng mga volcanologists na anytime pwede siyang magkaroon ng volcanic eruption. So, kumbaga, parang ito yung tinatawag na natutulog ng mga vulkan. Kasi anytime, pwede siyang mag-release ng lava or ng mga gases or volcanic materials and pwede siyang magkaroon ng volcanic eruption. So, yan yung dormant volcanoes. Next, number 3, we have what we call extinct volcanoes. So, pag sinabi naman natin extinct volcanoes, they haven't erupted for tens of thousands of years and aren't expected to erupt again. So, sobrang tagal na nung huling volcanic eruptions nila. So, 10,000 years na. More than 10,000 years na. So, ang in-expect ng mga volcanologists, hindi na siya magkakaroon ng volcanic eruption. Now, ano yung pinaka-distinct
na pinagkaiba ng dormant volcanoes sa extinct volcanoes. Okay? Tingnan natin yung cross-section ng volcanoes. Ito yan. So, pag tinignan natin yung loob ng volcano, ayan. So, meron tayong dalawang terms na dapat laging tandaan when it comes to volcanoes. Yun yung tinatawag nating magma and lava. So, dapat alam natin yung pinagkaiba nilang dalawa, ha? Now, ang magma, these are molten rocks beneath the Earth's surface. So, ibig sabihin, ito yan, yung nasa pinakailalim. Okay? Yan yung galing pa mismo sa mantle. Okay? Yan yung magma. Okay? Now, lava ang itatawag natin dun sa magma once the magma reaches the surface. Saang part yun, ma'am? Kapag lumabas tong magma na ito dito sa mismong opening ng mismong volcano or dun sa mismong crater. So, pag nandun na siya, ang tawag na natin ngayon sa kanya ay lava. Okay? Malinaw po tayo doon, ha? Magma pag nasa loob ng volcano, ay nasa ilalim pa ng lupa. Pag nasa ibabaw na siya, nandun na siya sa pinaka-crater or lumabas na siya sa pinaka-volcano, we already call that as lava. Okay. Now, balikan natin yung question natin kanina. Ano nga ba yung nagdi-distinguish doon sa dormant saka sa extinct volcano? So, ang mga volcanoes kasi, meron silang part dito sa pinakailalim. Ito yan, yung medyo marami ditong orange tsaka yellow, na tinatawag nating magma chamber. So, parang yan yung pinaka-source nila ng magma. So, parang dyan nakaimbak lahat ng magma na possible na umangat doon sa mismong volcano once na nagkaroon ng volcanic eruption. Okay. Now, ang mga dormant volcanoes, meron pa rin sila nitong magma chamber sa ilalim. Okay? And possible na magkaroon pala sila ng volcanic activities. So, yun yung hindi pa rin inaalis ng mga volcanologists. Okay? Na possibility na pwede siya mag-erupt anytime. Kapag extinct volcanoes naman, mawawala na itong magma chamber. Ma'am, paano siya nawawala? Okay? Kasi tandaan natin, di ba, yung mga tectonic plates, gumagalaw yan. Okay? Ngayon, kapag gumagalaw yung mga tectonic plates, may mga landforms na pwede rin gumalaw kasabay ng paggalaw ng tectonic plates. Now, kapag gumalaw yung mga landforms na yan, katulad ng mga mountains tsaka ng mga volcanoes, possible na yung movement ng lupa ay palayo doon sa magma chamber. Okay? Na kapag napalayo yung movement ng volcano doon sa mismong magma chamber, so syempre, ang mangyayari, wala na siyang source of magma. Okay? Pag nawala na siya ngayon ng source ng magma, ibig sabihin ngayon, wala nang pwedeng lumabas na lava and other volcanic materials doon sa volcano. That is the time na kinoconsider na siya as extinct volcano. Okay? So, ibig sabihin, wala na talaga siyang possibility na magkaroon ng volcanic eruption kasi wala na yung source of magma. Okay? Malinaw po tayo dun, ha, pagdating sa extinct at saka sa dormant volcanoes. Okay. Now, aside sa types ng volcanoes, according to activity, meron din tayong iba't ibang types ng magma or ng mga volcanic rocks. Kasi tandaan natin yung magma at saka yung lava, ano yan, molten rocks yan. Yung sa sobrang init ng mga bato, nagiging liquid na siya. Pero once na umangat siya dun sa surface ng volcano, anong nangyayari ngayon, unti-unti na siyang lalamig. Tandaan natin yung lava, pag lumamig, tumitigas din yan ulit at nagiging bato ulit sila. Okay? Now, bakit mahalaga itong iba't ibang types ng magma? Kasi dito rin ngayon nakabase kung ano yung pwedeng maging itsura ng volcano and ano yung magiging volcanic eruption. Okay? Now, meron tayong 4 na types ng magma. So, we have basalt or basaltic magma, andesite, dacite, at saka rhyolite or rhyolitic magma. Okay? Now, 3 yung dapat nating tingnan maigi dito sa mga types ng magma. Number 1 ay yung kanyang silica content. So, yung laman niya na silica. Okay? And then, yung temperature. And then, yung mobility. Okay? Yung pag-flow ng lava. Okay? So, tingnan muna natin dito sa pinakakaliwa, which is the basalt or the basaltic magma. So, ang kanyang silica content ay 48 to 52%. So, kung titingnan natin, siya yung may pinakamababang percentage ng silica sa kanilang 4. Pero, kahit mababa yung kanyang silica content,
mataas yung kanyang temperature, 1,160 degrees Celsius. Okay? And tingnan ninyo ngayon yung mobility niya, okay? Ang kanyang characteristic, low resistance to flow, thin, runny lava. So dito, mapapansin ninyo, kumbaga sa Tagalog, ito ay malabnaw. Okay? Malabnaw siya. So, kumbaga sa gatas, para siyang yung evap, malabnaw na gatas. So, kapag sinali natin yung evap sa baso, mabilis lang siyang maisasalin sa baso kasi nga malabnaw. Low resistance to flow. Ibig sabihin, mabilis kasi siyang mag-flow pababa ng volcano. So, ito yung basalt or basaltic magma. Now, bakit ma'am ganun yung itsura ng basalt or ng basaltic magma? Kasi number one, ang kanyang silica content ay mas mababa. So, tandaan natin, mas mababa yung silica content, mas mababa yung resistance to flow, so nagiging malabnaw siya. Ang isang term pa na ginagamit natin, i-chat ko na lang dito sa ating chat box, ay yung pinaka spelling. Ayan. So, you have your viscous or yung viscosity. Yun yung pagiging malapot or malabnaw no magma. So, in this case, since yung basalt ay meron siyang mas mababang silica content, yung mismong napoproduce ngayon na magma ay less viscous. So, less viscous meaning mas malabnaw. So, mas mabilis siya mag-flow pababa ng volcano. Okay? So, mabilis ngayon. Yan, pag bumaba yan sa slope ng volcano. Dire-diretso yan hanggang dun sa pinaka-paanan ng volcano. Okay? Now, ang andesite naman, tsaka yung dacite, hindi sila masyadong nagkakalayo ng itsura. So, halos magkalapit lang sila ng silica content. Okay? And then, konti lang ang difference sa temperature. Yung kanila namang mobility, hindi siya kasing labnaw nung basalt. So, hindi siya masyadong less viscous. Okay? Medyo malapot siya ng kaunti, pero hindi siya kasing lapot nitong last na type of magma. Okay? So, intermediate siya in between the basalt and the rhyolite. Now, yung rhyolite o yung rhyolitic magma, ito naman yung may pinakamataas na silica content. So, 68 to 77%. Pero kung mapapansin ninyo, mas mababa yung kanyang temperature compared sa basalt, which is 900 degrees Celsius. Hindi dahil mababa siya dyan, ibig sabihin, pwede natin siya hawakan na, sobrang init pa din niya. Now, kung titingnan natin yung mobility niya, ayan, high resistance to flow, thick and sticky. So, dahil mas taas yung kanyang silica content, ang nangyayari ngayon, nagiging malapot yung ating magma. So, ito na yung term na more viscous. Tandaan po mas mataas yung silica content, more viscous o naging mas malapot yung magma. So, ang tawag natin doon ay yung rhyolite o yung rhyolitic magma. Now, kung i-compare natin doon sa ating kaninang analogy, yung basalt ay yung evap, di ba, na gatas, kasi mabilis nga lang siyang maisalin sa baso. Yung rhyolite, yan yung condense. Okay? Kasi di ba yung condense malapot, tapos matagal bago siya maisalin sa baso. Kasi mabagal yung pag-flow niya. Ganon yung rhyolite. Okay? So, ganun po yung pinagkaiba ng basalt at saka ng rhyolite magma. Okay? Now, let's proceed with the different types of volcanoes according to shapes. Itong mga types na ito ay nakadepende rin doon syempre sa nire-release nilang different types of magma. Now, tingnan nyo maigi yung nasa picture. We have here 6 pictures of different volcanoes. Okay? Ang tanong ko ngayon sa inyo, paki-chat po sa ating chat box, which one o alin dyan? Depende kasi sa inyo kung sa palagay nyo isa lang, dalawa, or tatlo, or marami pa. Alin dyan sa mga pictures na yan, ang sa palagay ninyo ay volcanoes. Kindly chat your answers in our chat box. Itong 6 na ito, lahat po yan ay types of volcanoes. Okay? Lahat po. Mukha lang hindi, pero lahat sila ay different types of volcanoes. So, isa-isahin natin sila. So, first, we have what we call fissure volcano. Na pag sinabi natin fissure volcano, these are elongated fractures or cracks at the surface from which lava erupts. So, ito yung mga parang cracks lang sa lupa. Pero nagkakaroon ng eruption. Okay? Lumalabas yung lava. So, ganyan yung itsura niya. Okay? Ayan po.
So, meron yung magma chamber sa ilalim. Kaya po may mga lumalabas dyan na lava. Eh, kung mapapansin niyo dahil sobrang init ng lupa dyan, walang nabubuhay na mga halaman sa paligid niyan. Okay? Now, ma'am, meron po kami nakita na crack dito po, ma'am, sa bahay namin. O kaya, ma'am, sa likod ng bahay namin, meron pong nakahukay doon na parang crack na hindi ko maintindihan. Fissure volcano na po ba yun? Hindi po. Okay? Kahit po yung mga fault lines, hindi po yan fissure volcanoes. Okay? Ina-identify pa rin syempre yung mga fissure volcanoes kapag merong volcanic activity, meaning merong magma na nasa ilalim, okay, nagkakaroon ng mga volcanic earthquakes, nag-release siya ng mga gases and other volcanic materials. So, hindi rin basta-basta yung pagsasabi na merong fissure volcano. Sa Pilipinas, kung hindi ako nagkakamali, wala tayong fissure volcano, pero sa ibang bansa, meron ito, yung fissure volcanoes. Okay? Letter B, we have shield volcanoes. Ang shield volcano naman, these are low, wide volcanoes formed by low viscosity, slow-moving lava. So, ito naman ay medyo malapad siya. Pero hindi siya kasing kataasan katulad ng ibang mga volcanoes. Kaya siya na-form dahil, yan, sabi dyan, low viscosity. Okay? So, ibig sabihin, less viscous siya, medyo mabagal ng kaunti yung kanyang pag-flow pababa ng slope ng volcano. So, ang nangyayari tuloy, bago siya dumating sa pinakapaanan ng volcano, yung lava, ang nangyayari, natutuyo na siya. Okay? Lumalamig na siya, tapos nagiging bato na. So, dumidikit na siya dun sa slope ng volcano. Now, ang shape niya ay para siyang bowl or shield with long gentle slopes. Para siyang mangkok na nakabaliktad. So, basically, parang itsura niya ay mountains. Pero, ang pinagkaiba, may crater lang siya sa pinaka-itaas. So, ito yung example natin dito. Ayan yung para siyang mangkok. Okay? Mukha lang talaga siyang mountains pag tiningnan natin sa malayuan. Pero pag lumapit tayo dyan at umakyat doon sa pinakasummit, doon siya mayroong crater. Okay? Next, letter C, we have the lava dome. So, ang lava dome naman, these are formed when erupting lava is too thick to flow. So, na binanggit ko kanina, di ba, mayroong mga more viscous, sobrang lapot nung magma, na pag umangat ngayon siya dun sa crater ng volcano, hindi na siya makababa. Kasi nga, sobrang lapot niya. So, ang tendency ngayon, dun pa lang sa pinakataas, lumalamig na siya. Di ba sabi ko, pag lumalamig, titigas yan at magiging bato siya ulit. So, ang naging itsura ngayon ay ganito. Nakakapag-form siya ng dome. Etong nasa paligid niya na to, yung parang pabilog na yan, yan yung pinaka-crater ng volcano. Tapos, mapapansin niyo parang nag-form na siya ngayon ng parang bundok na maliit dito. Yan yung tinatawag nating lava dome. Nangyayari yan pag sobrang lapot or more viscous yung magma na lumalabas sa volcano. Yan. Next, letter D is the cinder cone. Okay? Cinder cone volcanoes are circular or oval cones made up of small fragments of lava or which we call cinder. Ang volcanoes kasi, pag nagkaroon ng volcanic eruption, maraming iba't ibang volcanic materials, iba't ibang klaseng bato na nilalabas yan. So itong cinder cone, na-form siya kapag yung nire-release ng volcano ay yung maliliit na fragments, which is what we call cinder. Okay? At ang itsura niya ganito. So medyo mas maliit siya compared sa ibang mga types ng volcanoes. So, ayan. So, medyo maliit siya and wide yung kanyang pinaka-crater sa ibabaw. Ayan. This is cinder cone volcano. Next, letter E is the composite volcano. This is also known as stratovolcano. And these are steep-sided volcanoes composed of many layers of volcanic rocks. So, ito, medyo matarik siya. May para pa rin siyang bundok, pero more on parang pa-cone shape. Okay, ito yung usual na nakikita natin sa mga libro or sa mga movies na itsura ng volcano. So, yan. So, itong picture natin na to ay yung sa mayon na kino-consider as the perfect cone. Okay, so that is an example of composite volcano. Now, sa ibang mga composite volcano, hindi naman ganito ka-perfect yung cone, pero mataas siya. Relatively, mas mataas siya compared sa ibang types ng volcanoes. Okay? Matarik din yan pag inakyat natin. So next, lastly, sa types ng volcanoes according to shape, we have letter F, yung marami sa inyo nagsagot. Letter F is the caldera volcano.
So it is formed by the collapse of a volcano into itself, making a large volcanic crater. So anong nangyari sa caldera volcano? Sobrang lakas ng eruption niya. Yung pinaka-crater niya, nagko-collapse. Okay? Pag nag-collapse ngayon yan, mapapansin nyo dito, para siya nagkaroon ng layering. Diba? Kasi lumaki ng lumaki yung pinaka-crater niya kasi nga nagko-collapse, nasisira siya every time na nagkakaroon ng volcanic eruption. So, eto, dito yan lalabas. Okay? Pero papansin niyo lumaki na mismo yung pinaka-mouth ng volcano. Pero yung pinaka-lava, dito lang siya lalabas sa pinaka-opening na yan ng volcano. Okay? So, that is caldera volcano. Okay? Let's proceed with the different types of volcanic eruption. Kapag nag-check kayo sa internet, marami yan. Okay? Pero we will just focus with the 5 types of volcanic eruptions. So, tingnan natin kung ano-ano nga ba ito. So, you have first one, what we call phreatic eruption. Tingnan natin yung picture, ha? Ayan. So, tingnan nyo maigi yung picture. Mapapansin nyo talaga, pag phreatic eruption, mausok. Okay? Now, ano ngayon ang ibig sabihin ng phreatic eruption? These are steam-driven eruption as magma come in contact with groundwater. So, ito nakikita natin na ito na mausok na yan. These are already steam. Okay? Steam na po yan. So, kumbaga, yung groundwater, nag-evaporate na siya. Ito yung nakikita natin. Okay? Yung mausok na yan. And kung mapapansin niyo, hindi siya katulad ng ibang volcanic eruptions na color gray yung nilalabas na usok. Sa kanya, white kasi steam na yan. Okay? Now, paano nagkakaroon ng steam? Paano nagkakaroon ng phreatic eruption? So, nang binanggit dito sa ating definition, yung magma ay nagkakaroon siya ng contact sa groundwater. So, dito sa isang picture natin, kung nandito yung magma chamber, tapos yung lupa ay meron sa ilalim ng pinaka-volcano, merong groundwater. Okay, so ibig sabihin yung tubig na nasipsip ng lupa, 'di ba? Pag umangat ngayon yung magma, tapos nagkadikit sila ng groundwater, meron kasi yung violent reaction. Now, yung violent reaction na yun yung nagiging dahilan kung bakit yung water ay yung water ay yung phase ng water ay nagiging gas agad. Okay, so from water, from liquid, nagiging gas yung phase ng water. Tapos, yun yung nilalabas ngayon ng volcano. So, yung violent reaction ng magma, dito na lang yan may iwan sa mismong ilalim ng lupa. Okay? And the rest ng groundwater ay magiging steam. So, yun yung ilalabas ng volcano. May aangat pa po ba, ma'am, na magma dyan? Usually, kapag ganito, possible na hindi na umangat yung magma. Okay? Pero depende pa rin yun. Kung masyadong mataas yung pressure sa ilalim, possible pa rin umangat yung magma dito. Okay? Basta tandaan, pag phreatic eruption, ang lalabas sa kanya ay steam. Okay? So, yung kulay puti na usok. So, mausok din talaga siya. Puro steam yung lalabas sa phreatic eruption. Now, let's have number 2, the phreatomagmatic eruption. Tingnan natin ngayon yung picture. Ayan. Ano naman ngayon ang pinagkaiba niya doon sa phreatic eruption? Sa palagay ninyo, based na nasa picture. So, itong phreatomagmatic eruption ay isa siyang violent eruption due to the contact between water and magma. So, tingnan niyo yung pinagkaiba, ha. Kapag phreatic, groundwater, yung nasa ilalim din ng lupa na tubig. Okay? Kapag phreatomagmatic, tubig na talaga siya. Pwedeng nasa pinaka-crater siya, nagkaroon ng tubig, doon sila nagkaroon ng contact ng magma, or underwater or submarine volcano siya, nasa ilalim siya ng dagat. Tapos pag-angat ng magma doon sa surface, sa mismong crater ng volcano, syempre may tubig doon. Doon na nga nagkakaroon ng violent na reaction, yung magma at yung tubig. So, ang nangyayari ngayon, pag nagkaroon sila ng contact, nagkadikit sila, ito yung itsura niya. Yung nakikita ninyo na may itim at may maraming spike. So, yan yung violent reaction ng magma at ng water. Okay? Ang tawag dito ay base surges. Yan. So, ang pinaka-description talaga sa kanya yan, itim siya, at the same time, marami talaga siyang spikes. Okay? So, that is phreatomagmatic eruption. Tanda yung pinakaiba, pag water at saka magma, phreatomagmatic eruption. Kapag groundwater at saka magma,
phreatic eruption. So magkaiba din sila ng itsura kapag nagkaroon ng mismong paglabas ng volcanic eruption. Ha? Ayan. Let's proceed with number 3, which is strombolian eruption. O, tingnan naman natin picture. Ayan. Ano naman ngayon ang pinagkaiba ng strombolian eruption dun sa naunang dalawang eruptions? Kung papansin niyo dito sa strombolian eruption, okay, these are weak to violent eruption characterized by fountain of lava. So dito, papansin niyo yung lava na nilalabas ng volcano para siyang fountain. Okay? Para kang mayroong fireworks display. Diba? Dito. Yan. So, ibig sabihin, yung lava na nire-release niya, kaya yan ganyan, ay low or less viscous. Okay? Malabnaw siya. So, ibig sabihin, madali siya ngayon na maging ganito. Okay? Makapag-release ng fountain of lava. So, tandaan na, pag strombolian eruption, meron kayo makikita ang fountain of lava na parang fireworks. Okay? Next, let's have number 4, Volcanic Eruption. Tingnan natin ngayon yung picture. Ayan. Ano naman ngayon ang pinagkaiba ng volcanic eruption sa naunang tatlong eruptions? Tandaan natin, pag volcanic eruption, it is characterized by tall eruption columns. So, yung ang tawag kasi dito sa binubugan niya na yan, na parang clouds, ang tawag po dyan ay ash cloud. So, may mga laman niya na iba't ibang mga klase ng bato, iba't ibang klase ng volcanic materials. Now, itong ash cloud na mapo-form ng volcanic eruption ay pataas, patayo. Okay? Tapos, it could reach up to 20 kilometers high. So, sobrang taas niya. Okay? And then, at the same time, aside dito, may mapapansin din kayo na parang may mga bato dito. Ayan, may gugulong yan na pababa. Okay? So, ibig sabihin, yan yung itsura ng volcanic eruption. Now, sa volcanic eruption, dahil itong ash cloud ay punong-puno yan ng iba't ibang klase ng bato, eventually, bababa din yung pinaka-ash cloud na yan. Babagsak yan dito sa pinaka-slope ng volcano. Pero ang unang makikita ay yung nag-form siya mismo ng column. Okay, na ganyan kataas. That is volcanic eruption. Okay? Next, let's have the last one. We have the Plinian eruption. Ito naman ang picture ng Plinian eruption. Okay. Ano naman ang pinagkaiba niya doon sa nauna nating 4 na volcanic eruptions? Now, tandaan natin ang Plinian eruption, this is the most violent and the most destructive type of volcanic eruption. Ito talaga yung pinaka nakakasira, okay, ng maraming area or pinaka destructive talaga. Sobrang laki kasi ng sakop niya. Kung imagine niyo tong picture na to, ito yung pinaka-volcano eh. Ang layo niya. Ang layo ng volcano. Ang layo talaga. Tapos, makita mo, ang laki-laki nung na-form niyang ash cloud. Okay? So, ibig sabihin, sobrang laki ng sakop, yung lawak, yung scope ng destruction during the Plinian eruption. Now, ang Plinian eruption ay yung excessively explosive ejection of very viscous lava. So, ibig sabihin, sobrang viscous niya, sobrang lapot, may kasama siyang ash and volcanic gases na nag-form ng ash cloud na ang itsura ay cauliflower. Okay? Or para siyang mushroom. Kaya kung makikita ninyo yung picture natin dito, ayan, mukha siyang mushroom or mukha siyang cauliflower. So, ganun yung distinct characteristic ng Plinian eruption. At the same time, it is characterized by a pyroclastic flow or what we call nubes ardentes. Okay? Dito naman sa pyroclastic flow na ito, ito yung pagbulusok pababa ng volcanic materials. Okay? So, sobrang bilis yan. And then yung volcanic materials na yan, iba't ibang klase ng bato. Kaya lahat ng dadaanan yan ay nasisira. Okay? Ayan. So, yan yung ating Plinian eruption. So, ayan. Sa atin, sa Pilipinas, we have what we call PHIVOLCS. Okay? This is the Philippine Institute of Volcanology and Seismology. This is under Department of Science and Technology or DOST. So ito yung agency, government agency na nagmo-monitor ng mga volcanoes tsaka earthquakes natin dito sa Pilipinas. Okay? Isa sa mga na-monitor nila ay of course yung naging
eruption ng Taal Volcano last January 2020. Ayan. Okay? And then sila rin yung nag-release ng mga bulletins for each active volcano. So dito, sa mga bulletins nila sa kanilang website, nakalagay dyan kung ilan yung na-record nila na volcanic earthquakes, kung minakita ba sila ng mga gases na produce or nilabas ng volcano, may nakita ba silang lava, okay? And sila din yung nagsasabi kung ilan na yung alert level. Okay? Kung itataas ba yung alert level ng mga active volcanoes. Ano yung mga kailangan gawin? Halimbawa, kung tinaas siya sa alert level 2, okay? Ay yung mga residente ba within a certain kilometer ay kailangan ng palikasin? Okay? And so on. So sila yung nag-release ng mga guidelines na yan para makagawa ngayon yung Disaster Risk Reduction and Management Council ng lugar na yon ng mga appropriate measures kung paano maihahanda yung mga residente na nakatira malapit sa volcano. Kasi tandaan natin, ang volcanic eruptions kasi, although may mga signs siya para malaman natin kung possible na ba siya magkaroon ng volcanic eruption, hindi pa rin mapipinpoint yung eksaktong date tsaka oras kung kailan yun mangyayari. And ang mismong volcanic eruption din ay pwedeng iba-iba. Pwedeng combination siya ng mga diniscuss nating types ng volcanic eruption. So, pwedeng una, strombolian muna siya or phreatic muna yung eruption. Tapos, eventually, biglang lalakas siya, magiging volcanic at saka plinian eruption. So, pwede siyang maging combination of any of those types of volcanic eruption. Kaya medyo delikado pa rin talaga kapag yung mga residente na nakatira sa volcano ay nandun pa din during the volcanic eruption. So I'll see you next week sa susunod nating online class. Thank you for listening.